Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Mapagpalang hapon po sa inyo lahat, gabi. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Hiwagan ng Pangasinan po. Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyong siksik, tikdik at mga po na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay, bago ang lahat po ay shoutout po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay kapangyarihan sa taga-bulag, pangontra sa taga-bulag. Kahit hindi sino po, ano po yung gagamitin po nyo dito ay pangontra sa taga-bulag at kapangyarihan sa taga-bulag po. Mamili lamang po sa tatlong ito. Narito po ang orasyon po. Yung una po ay Hiparo Dil Rapto Sigit. Hiparo Sigit. Pangalawa po, Sarhas Gimpas Ratal Magagimpas Suplinit Suplin Salvator. Ang pangatlo po, Maigsak Igmak. Maigmak. Maigsak Iigmak. Inuusap po ng tatlong bisis po. Una po ay Hiparo Dil Rapto Sigit. Hiparo Sigit. Hiparo Dil Rapto Sigit. Hiparo Sigit. Hiparo Dil Rapto Sigit. Hiparo Sigit. Yung pangalawa po, Sarhas Gimpas Ratal Magagimpas Suplin Salvador. Sarhas Gimpas Ratal Magagimpas Susprint Salvador. Sarhas Gimpas Ratal Makagimpas Suplin Salvador. Yung pangatlo po, Maigsak Iigmak. Maigsak Iigmak. Maigsak Iigmak. Sambitin lamang po ito ng pabilisan at ipo sa dibdib. Halimbawa pag nag-usalit po kayo ng pabilisan po, Hiparo Dil Rapto Sigit, Hiparo Sigit. Ganun po. Pag nag-usal po kayo mabilisan, Maigsak Iigmak. Maigsak Iigmak. Maigsak Iigmak. Ganun pa yun pag nag-usal po. Tapos ipo sa dibdib ka agad po sa para mabilisan po itong kon po magagamit po na kon po. Napakabisa po ito na pangontra sa taga-bulag. Yung ibig kong sabihin, pag pangontra sa taga-bulag po, pag may taga-bulag po yung kalaban po ninyo, makikita po nyo siya, pero kayo hindi po kayo makikita. Kung may nagkon po kayo mga masamang espiritu o manggagaway, mangkukulam o aswang, yung mga kon may taga-bulag po yun, hindi nyo sila makikita. Pero kung gagamitin po nyo ito ay makikita po nyo sila. Pwede nyo po silang patayin o parusahan po o tirahin kasi makikita nyo po siya. Napakabisa po itong mga orasyon na ibabagi ko po, tatlong kwan po ito na nagagamit po nyo. Narito po ang orasyon po. Ano po? Kunyo lang po, screenshot nyo para makunyo po. Yan po.
Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat po.